Sa atin namang police report, 2 sugatan sa banggaan ng motorsiklo at kotse sa San Jacinto. Alamin ang detalye sa ulat ni Idol Dennis Brillante. 104.7 IFM Report! 2 sugatan matapos mabanggang isang motorsiklo at isang kotse sa San Jacinto, Pangasinan noong Linggo ng gabi. Ayon sa investigasyon, minamaneho ng isang 25 anyos na lalaki ang motorsiklo kasama ang pasahero nito mula San Fabian nang mabanggang mga ito sa kotse na minamaneho ng isang 54 anyos na residente ng San Jacinto. Lumabas na habang tumatawid sa kanlurang bahagi ng kalsadang motorsiklo, biglang pumasok sa lane nito ang kotse mula sa drive-thru ng isang fast food restaurant na nagresulta sa head-on collision. Sugatan ang driver at pasahero ng motorsiklo na parehong hindi nakasuot ng helmet, habang hindi naman nasakta ng driver ng kotse na nagpositibo pa sa alcohol test. Dinala sa ospital ang mga nasugatan habang ang parehong sasakyan ay dinala sa San Jacinto Municipal Police Station para sa karagdagang investigasyon at kaukulang aksyon. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.